bukas na siya. Oo, sige, sige na. Ate! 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 Bakit? Papauwiin ka daw ni Mama. Oh, sige. Di ba kailangan ni Mama? Papugasin ka daw. Di ba naman yan? Di ba marunong kayo maghugas? Kakaloka kayo ah. Nay! Nay! Nanay! Wait lang. Bakit? Wala. Ito eh. Sige, pasi kayo. Uy, anak! Alam mo ba nga dito kanina si Daniel? Nahanap ka. Si Daniel? Oo, yung ex mo. Ay, ako! Di ba yung ex-9? Wala nga akong jowa, so naka-ex pa. Ay, ganun ba? Sabi mo eh. Oo, Nay. At kahit makita ko pa siya, hindi na ako maghahabol sa kanya. Hindi na ako nagigil at hindi ko siya mamahalin uli kahit magkita pa kami. Oh, sino yan? Buksan mo. Sino naman yan? Daniel? Legit? Daniel? Legit? Daniel? Legit? Daniel?
Akala ko ba hindi naiibig? Yung lang nga, nakapasok na. Ay! Ano naman eh, nakipag-usap lang. Ah,